Okay, kalas. Kalas ha. Pag di mo kinalas yan, di ka rin naman makakatakot yan. Sisinungaling ka pa eh. Akala mo wala ka dyan sa loob ng katawan yan. Ano? Matagal mo na ito ginagawa? Oo. Ano naman kinaingitan mo sa kanya? Ano? Ano yung kinakaingitan mo? Popokpokin kita, hindi na nga kita inaalam pangalan mo. Ano bang kinakaingitan mo sa babae ito? Tinatanong kita, mayaman ba to? Hindi. Basta naingit ka sa kanya. Oo. Magkakilala kayo? Oo. Magkakilala kayo? Oo. May anak ka na? Oo. Ilan ang anak mo? Dalawa. Ano ang panganay mo? Babae, lalaki? Lalaki. Sige, ilang taon ang panganay mo? Ah! Ilang taon ka na lang? Sige, ilang taon ka na? 41. 41. Sigurado? 41. Dalawa anak mo? Ah. Sige. May asawa ka? Wala. Paano ka nabuntis? Wala kang asawa. Wala kang kayatan, no? Wala na siya. Sige, kalas. Patay na siya? Oo. Patay na asawa? Oo. Sige, kalas. Aray. May kinakasama ka? Wala? Oo. Magkasama kayo? Oo. Nasaan ka ngayon? Nasaan ka? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Nasaan? Hindi mo alam? Nakaupo ka ba? Nakatayo? Opo. Sino kasama mo? Sino kasama mo? Wala. Wala? Nasaan ka? Nasa bahay? Nasa labas? Abas. Nasaan ka? Sa bahay? Sa labas? Abas. Wala kang kasama? Wala. Sino kausap mo? Kapitbahay? Wala. Nakaupo ka lang? Oo, ano tayo? Ay, nakatayo ka. Saan? Sa loob ng bahay mo? Sa labas? Abas. Sigurado ha? Sinabi ko sa'yo, hindi na kita awayin. Kalas na kalas. Bilis. Habod! Bakit ka naingit sa kanya? Bakit mo siya nilagyan ng kati-kati? Hindi mo ba nagdasal ito? Pinadadasal mo? Ay! Riri. Pinadasal mo? Hindi ko alam. Ay, naku na naman, nagsisinungaling ka naman. Anong gusto mo? Sasaktan kita o sasabihin ng katotohanan pakawalan kita? Pinadadasal mo ba ito? Ikaw nagdadasal? Sa pangalan ni Kristo. Ito to. Ikaw nagpapadasal o mismo nagdarasal? Dalawa lang ang gusto ko marinig. Ikaw nagdarasal o nagpapadasal? Sa pangalan ni Kristo. Ano? Ikaw nagpapadasal o nagpapadasal ka? Nagdadasal ka rito? Yung totoo, nagdarasal ka? Sige. Nagpapadasal ka? Nagdadasal. Ikaw nagdarasal? Saan mo natutunan yung pagdarasal? Bisaya ka ba? Tagalog, Kapampangan? Kapampangan. Puro Kapampangan? Nanay tatay, puro? Saan mo naman natutunan to pagdarasal? Saan mo natutunan? Pipilipitin kita ng gusto. Sa pangalan ni Kristo. Ito to. Saan mo? Saan mo natutunan pagdarasal? Saan? Ayaw mo tagmagsit. Sige, hindi. O, kalas, ubusin mo. Bilis. Dalawa anak mo, ha? Patay na asawa mo? Anong kinamatayan? Aksidente. Aksidente. Saan? Sa sasakyan, sa motor? Sasakyan. Nagdadrive siya o nakasakay lang? Nadadrive. Sige. Pero may kinakasama ka na? Oo. Ano naman trabaho ng kinakasama mo? Opisina. Opisina. Ikaw, anong tinatrabaho mo? Opisina din. Opisina rin? May kalas. Anong opisina? Aray! Anong klase opisina? Sa opisina naman magagandang opisina? Construction. Sige, kalas. Tanggal. Ubos. Dalawa anak mo, ha? Oo. Sige, kalas. Bakit ka naman nainggit dito? Bakit ka na nainggit? Matalino siya. Matalino? Wala ka bang tiwala na binigay ng aking ama, binigyan ka ng talino para makapagtrabaho sa magandang opisina? Wala ka bang bilib sa sarili mo? Tanongin kita, wala kang bilib sa sarili mo? Oo, pag siya nagsalita, siya lang pinakikinggan. Pag nagsasalita siya, siya lang pinapakinggan. Gumawa ka ng diskarte para pakinggan ka rin ng mga boss mo. Naintindihan?
Ngayon, iyak-iyak ka, ha? Masakit ba yung ginagawa mo? Eh, tanggalin mo lahat yan. Patay na lang kaya kita. Hindi. Hindi, wala. Hindi mo naman mahal anak mo eh. Hindi po. Nainggit ka pa. Yung ibang tao, wala nga makain para na magtrabaho. Naghahanap ng basura, nangangalakan, naghahanap ng kung ano-ano para na may mapakain sa pamilya. Kayo tuloy may trabaho ng matalino at may utak kayo. Ano ba kayo, mga eng-eng ba kayo? Pag hindi nang may pinag-aral ng Diyos, nanay tatay nyo, sasabihin nyo, ang nanay nyo, mga tama, hindi ka pinag-aral. Ngayon, pinag-aral kayo ng nanay nyo para sa inyo mga... Tapos nainggit ka. Magsumikap ka, di ba? Di ba dapat magsumikap? Di ba? Hanggang, naawa ka ba sa taong ito? Tanungin kita. Itigil mo yung bunga mo. Ay, hindi ka naawa? Sa bahay ka. Hindi ka naawa sa taong ito? Papatay mo na siya. Ha? Hindi ka ba naawa sa taong ito? Eh, wala ka pala naawa. Hanggang, hanggang. Pag nag-ingay ka pa, puputulin ko ng gunting ang dila mo. Para maging pipi ka na. Gusto mong galing kitang pipi? Gusto mo? Hindi po. Marami ka bang pera? Wala po. Papuntahin kita sa medisina para bigyan ka ng maraming gamot para mabangingi ka. Gusto mo? Balik mo sa lahat ng sakit na ginagawa mo ito. Ha? Gusto mo? Hindi po. Matanda na ba yung panganay mo? May apo ka na ba? Anak na. May apo ka? Ilan ang apo mo? Isa. Babae sa lalaki? Ilang taon na apo mo? 5. Sigurado, 4 o 5? 5. Okay, galas. Galas, hindi ka ba maawa sa apo mo? Yung lahi mo na inggitero ka na, tapos nainggit ka pa sa kapwa mo, wala. Kung anong ginagawa ng iyong bibig, yun ang salita, babigas pa. Kung anong nilabas ng iyong bibig, yun din ang hatol sa'yo. Naintindihan mo? Wala ka ba talagang tiwala sa sarili mo? Bakit siya lang nagsasalita? Eh, galingan mo, sabi mo sa Panginoon Kristo, Ama, bigyan mo naman ako ng talino at bibig para makapagsalita ako sa boss ko. Mabuti nga, may nakakain pa kayo eh. Tapos naiingit ka pa. Bakit kayo mga tao, mahilig kayo maingit sa kapwa nyo? Wala ba kayong sariling abilidad sa inyong sarili na binigay ng aking Ama? At wala ka bang tiwala sa inyong sarili? Anong ginawa mo rito para tabla mo? Anong ginamit mo sa kanya? Anong ginawa mo sa katawan, parte ng katawan niya, yung ginagamit niya? Ano bang ginawa mo? Pangalan, picture, gamit niya, etc. Ano? Gamit. Anong gamit yun? Sabihin mo sa akin. Ano? Anong gamit? Anong gamit nga? Sasaktan kita. Picture. Saan mo kinuha yung picture? Facebook. Facebook? O, anong ginawa mo sa picture niya? Anong ginawa mo sa picture? Tingnan mo, paano mo natutunan magdasal? Sino nagturo sa'yo? Sino? Wala mo nagdala. Sige, anong ginawa mo sa picture? Saan mo nilagay picture niya? Saan mo nilagay? Sarap ng kandila. Anong kulay ng kandila? Anong kulay ng Red. Red. Sige. Alas. Teka, may apo ka na, tapos nga siya walang asawa. Ikaw may asawa ka na. Panibago mong asawa. Eh siya. Okay, class. Siya isa lang anak. Kayo dalawa. Tapos ikaw, meron ka na kinakasama. Siya wala. Class. Meron siya. Eh, pakalam ko, kung meron siya, eh wala naman siyang asawa. Class! Kismosa ka sa akin ah. Kismosa ka rin ah. Kismosa ka na, number 1 pa. Tapos meron kang naiingit ka pa. Eh, saan bahay ka? Eh, kaya mag-asawa siya eh. Wala naman siyang asawa. Tintik ka. Pakalam mo sa kanya. Okay, 10 pa maging asawa niya. Wala kang pakalam sa buhay niya. Pakalam sa sarili mo. Eh, salbahay ka. Meron pa wala na? Wala na po. Salbahay ka? Ha? Matagal mo siya dinadasalan? Talagang person, galit na galit ka sa kanya? Hindi mo siya patatawarin? Tatawarin ako. Dahil sabi mo kanina, hindi ko siya papatawarin. Yes! Ubus! Lintik ka,
picture, nilagay mo sa, kapat ng ha? Binitsura mo, dinasala mo, ha? Kulay red pa, ha? Kaya pala puro pula-pula katawan niya. Ubus! Pati chismis sinasawa mo, nalintik ka. Eh kung meron siyang buhay, ilang panlalaki ang yumakap sa kanya, wala kang pakialam sa mundo. Ang trabahoy mo yung pamilya mo at saka yung mga anak at apo mo, lintik ka, pati yung buhay ng tao na kayo. Kaya kayo nagkakasakit dahil sa ginagawa niyong kasalanan. Ang buhay ng isang tao may kanya-kanya. Anong paggawin niya, kahit ibenta niya pa yung katawan lupa niya, wala kang pakialam. Kaya magnakaw man siya, wala kang pakialam. Lintik ka. Yan ang ayaw ko sa mga chismo sa katulad. Alam! Bus! Nalabahay ka. Bilis! Bilis mo! Iyak-iyak ka. Tanggalin mo yung picture, ha? Kunin mo ngayon. Bukas ko sa bahay nyo. Wala po ako sa bahay. Nasaan ka? Nasa labas po. Gano'ng kalayo sa bahay mo? Malayo po. Sino naman pinunta mo dyan? Trabaho po. Nasa trabaho ka ngayon? Opo. Hindi ka pumasok ka? Opo. Mamaya, tanggalin mo yun, ha? Opo. Bibigyan kita ng sakit. Opo. Pag hindi mo ito tinanggal, ibabalik ko lahat ng sakit dito sa'yo. Ha? Pag tinanggal mo at nagpatawad ka na sa Diyos at umingi ng patawaran, nagpatawad ka na, bahala na sa iyo Diyos. Naintindihan mo? Pag hindi mo ito kinalas simula mamayang gabi yung picture doon sa nilagay mo, magda ka sa akin. Hindi matatapos ang 12 oras simula alas 12 hanggang alas 12 kinabukasan. Maniwala ka sa akin. Lahat ng sakit nito, bitbitin magnetiko, dalhin mo sa kanya. Naintindihan mo? Pag hindi ka ipapadala ko ito doon sa pinakamahal na mahal mong anak para maisip mo lang yung pagkakamali mo. Mawawala ang aking sinabi pag ikaw humingi ng pagkatawanan sa aking ama. Pag nagpatawad ka sa kapwa mong tao, ano bang kwenta na sa galit-galit at ingit-ingit mo sa kapwa? Pati buhay niya, pinapagala mo. Kes, marami pa siyang lalaki. Ano pakialam sa kanya? Bakit? Ang lalaki mo ba pinapagalaman niya? Ha? Lalaki mo ba yung lalaki niya? O hindi naman pala eh. Wala kang pakialam. Kalas! Wala na siyang asawa. Pwede siya mag-asawa. Ikaw mo, wala ka nang asawa. Nag-asawa ka na rin. Pinapagalaman niya buhay mo. Hindi mo. Kalas! Galit ka yata eh. Galit ka ba? Hindi po. Mabusin mo lahat yan. Gagaling mo yan. Matagal man siya dinadasalan. Ilang taon na? 3 years na? Okay, kalas. Tawa-tawa ka ngayon, ha? Tawa-tawa ka ba? Masakit ko po. Okay, bilis. Ubus. Wala pa nga akong ginagawa sa'yo eh. Iyak ka ng iyak. Hindi pa nga dumadampi doon 2 kamay ko sa katawan mo. Nagtik ka. Kalas. Bilis. Tanggalin mo yung nandun sa dibdib niya. Lahat ng bukol. Doon sa breast niya, kalasin mo. Ayusin mo pagkalas. Itapon sa lupa. Bilisan mo na. Itapon mo lahat yan nasa breast niya. Breast na English, ano? Tanggal. Bus! Nagastos na daw siya ng 100,000. Kalas! Wala naman daw makita yung doktor. Tanggal! Wala daw makita yung medisina. Naka 100,000 na siya. Yung 1,000, imbis pinag-ipon niya yung para sa anak niya, dahil single mom naman siya. Alas! Please! Huwag kang umiyak dyan, huwag kang maingay. Gugutingin ko. Akin na yung gunting. Gugutingin ko ang dila nitong lintik nito. Galit ka? O, kalasin mo yung nasa breast niya. Doon, sa lintik niya. Kalasin mo lahat yan. Hapon sa lupa. Sigurado? O, yung leg niya. Alas! Balakang! Alas! Braso! Left and right! Alas! Pati doon sa pigi niya. Sa bakalakang. Diyan, lahat, tapon. Kabila, left and right. Bilisan mo pagkagal. No, ito may kamay niyan. Ibaba mo yung kamay niya. Ibababa mo yung kamay o ayaw mo. Ipatong mo yung isa niyang kamay dyan. Huwag kang kakalas dyan dahil hindi ka titingnan ko lang kung kinalas mo na. Pag hindi mo pa ito kinalas, pokpoking kita. Pokpoking kita. Meron ba kundi? Ubus! Lahat, ubusin. Ubus sa press niya, lahat. Buong katawan, linis. Yan sa trabaho ko na yun. Yan ang katabi mo.
Wala po. Nasa lang na sa Hindi ka na. Alam mo, bigta mauli ha. Sige. Talibay ka ha. Chismosa ka ha. Hindi ka, mag-asawa pa siya. Kahit wala naman siyang asawa, kahit 3 lalaki pa uwi niya sa loob ng bahay nila, pakialam mo kung sinong mamahalin niya sa 3. Talibay ka, pati yung... kung may naliligaw sa kanya, walang pakialam. Bilis! Titigil mo na to. Opo. Yung kamay niyan. Ibaba mo yung kamay. Tandaan mo, alas 12 simula ngayon, Magnetico, Rafael, Angkarngel, ibalik lahat ng sakit sa kanya makalipas ng alas 12. Pag hindi niya tinanggal lahat, ibalik lahat ng tinanggal niya rito at ibalik ng 3 beses sa kanya. Ang Panginoon Kristo dapat ang maghari sa iyo at magpasawalang hanggan. Patawarin ka ng aking Ama sa iyong mga ginagawang kasalanan at sa iyong mga sinasabi sa iyong labi sa kapwa mong tao. Ang aking Ama magpapasya nito. Salbahe ka. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan, Panginoong Yesus, Amang Nazareno, naway ilawan niyo po ang aking mga kamay upang tanggalan ang kapangyarihan at karunungan nito sa pagdarasal sa kasamaan. Sa pangalan ni Yesus, Amen. Rochelle, Sundang. Igumising na yung mga mata. 3 times in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpagan pa. Baba mo ang paa mo. Sandal. Anong pangalan mo? Rochelle. Ilang taon ka na? 41. Ilan anak mo? Isa po. Babae siya lalaki? Babae po. May asawa wala? Wala na. Alam ko naman yun. Sinabi mo sa akin yun. Anong paramdam mo sa sarili mo? Gumaan po. Ngayon, may nakikita ka liwanag madilim. Maliwanag po. Anong liwanag? Flashlight? Ilaw? Kandila? Ilaw? O ewan? Anong klase liwanag? Sky. Ha? Sky. Sky blue? Sky na may araw. Araw? Nakakita ka ng isang araw na parang may sky? Oo. Salamat ka. Ang Diyos ang umawak sa'yo. Ano paramdam mo sa breast mo? Gumaan po. Ha? Gumaan. Chismosa ka na daw eh. Hindi ako. Hindi, huwag mo sabihin yun. Alam mo, nakalibidyo tayo. Nasaan tubig nyo? Okay na yan. Ano pakiramdam mo? Gumaan po. Patingin kamay. Wala na? Wala na yung tubig. May 7 minutes lang. Baba. Pangalan. Rochelle. Middle name. Angga. Apelido. Sundan. No. Mawawala na yung kati-kati mo. Mawawala na yung bukol mo sa breast mo. Lahat yan. Maubos na lahat. Okay. Tumayo ka at maglakad ka. At ipagpag mo yung sakit mo. Grabe. Walang sugat yan. Mamaya mo na tingnan yan. No. Papel lang yan. Tumalaw ka 3 times in Jesus' name. Ano pakiramdam mo sa sarili mo? Gumaan po. Hawakan mo yung breast mo, yung dibdib mo. Kung masakit. Tingnan mo. Bago natin ito patayin. Sa YouTube lang to. I-edit ko pa. Ayusin ko pa to. O, kaway ka na sa YouTube. Hindi yan naka-live ha. Sigurado? Salamat. Thank you.